What is up yo mga kaibigan? Boy MarvinMurillo back with me again with another unboxing video. So today's video mga kaibigan is meron tayong unboxing na gagawin mga kaibigan. This one, no? Pero bago natin simulan yan, at kung bago ka lang dito sa aking channel, make sure to hit the subscribe button at i-ring mo na din ang post notification bell para ma-notify ka if ever kung mayroon akong bagong i-upload. At i-follow nyo na rin ako sa mga social medias ko na ito. This one. And without further ado, let's get started. Right now mga kaibigan, yan, box na natin itong LOGITECH C270 na mayroong resolution na 1280 to 720p HD at 30 fps mga kaibigan, no? So i-unbox na natin to. So kung gusto niyo rin itong bilhin mga kaibigan, ililink ko na lang sa description, no? At nilili ko rin pala to sa Shopee sa halagang 1,081 pesos, no? Kasalan na dyan ang shipping fee mga kaibigan, no? So linilink ko lang sa description para madali nyo siyang malakit. So i-unbox na natin ito. Nice wrap. So ayan mga kaibigan, no? Kung makikita nyo, meron ditong C270 HD webcam, HD video calls, 720p at 30 fps. So thank you for your purchase. New users get 100% off. Minimum promo code. May 100 pa lang off sa minimum 250. So, tabi na natin yan. So ito yun mga kaibigan, no? Works with Skype, Google Hangouts, FaceTime for Mac. Yan, baksan na natin. Ang ganda niya pagka-package na. Nice wrap. Yan. So, ang meron dito mga kaibigan is meron siyang widescreen HD 720p video calls, make clear live stream calls on Skype, or easily record videos to share later. At dito naman, mayroong built-in noise reducing mic, enjoy clear conversation even in busy surroundings. So, ang model na ito is C270 na mayroong resolution na 720p 30fps. Focus niya effects, lens is standard, field of view 60 degree, and microphone mono. At ano pa ang meron dito? Ang system requirements niya mga kaibigan is compatible with Windows 10 or later, Windows 8, Windows 7, Mac OS 10 to 10 or later, Chrome OS. 2-year limited hardware warranty. Please refer to the inside of the box for further warranty details. So mga kaibigan is USB nga pala siya, no? So madali nyo na rin siyang ma-access. Ayan mga kaibigan. Ito na siya, LOGITECH. Ayan. So paano ito buksan? Unbox. Ganyan pala. So right now mga kaibigan, no, nakita natin agad yung webcam natin. Ayan. Yung ano niya, guide niya na hindi na naman natin babasahin ng mga kaibigan. At Chinese language. Right now mga kaibigan, ayan, mayroong ditong cable. So ito mga kaibigan, no? Ito yung LOGITECH. Ayan, magandang pagharap niya mga kaibigan, no?
At yun lang mga kaibigan, wala nang iba dito sa box. At teka lang, tanggalin ko muna to. So ooh, nice wrap. So ititest na natin tong Logitech mga kaibigan kung okay ba siya. At tingnan natin kung anong difference ba sa webcam ng laptop ko at dito sa camera na to. So let's go. Okay, right now mga kaibigan, gamit na natin tong Logitech C270 na merong 720p. At ang microphone na natin ginagamit ngayon mga kaibigan is itong Logitech na built-in mic niya, no? At ngayon i-test na natin yung ngayon i-compare natin sa webcam ng laptop ko. So try natin. Okay, right now mga kaibigan, gamit natin ngayon itong webcam ng laptop ko ng mga kaibigan. At ang audio na ginagamit natin, ang microphone na ginagamit natin ngayon mga kaibigan is built-in mic sa laptop mga kaibigan, no? So kung makikita nyo yung difference mga kaibigan, no? Super delay talaga niya, no? Yan, makikita nyo. Okay, right now mga kaibigan, gamit na natin ulit ang Logitech C270 mga kaibigan, no? Kita nyo naman yung difference mga kaibigan, no? Ayan. Ayan, kita nyo naman mga kaibigan, no? Ayan. Test natin. Ayan. So mga kaibigan, ito po yung webcam ng laptop ko. Ayan. Yan, kita nyo naman ang difference ng mga kaibigan. So, ayan mga kaibigan, no? Kita nyo naman ang difference sa Logitech C270 at sa webcam ng laptop ko mga kaibigan, no? So, sana nag-enjoy kayo sa video na to mga kaibigan, no? At hanggang dito na mga kaibigan. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At i-comment nyo rin sa baba mga kaibigan kung meron kang suggestion or recommendations, no? So, babush! Woo! See you next vlog. Boo!